Patrol ng Barangay Bunuan Binlok po ay mas pinaigting at patuloy pong nilalapit ng Barangay Bunuan Binlok ang serbisyong pangkalusugan sa mga residente nito sa pamamagitan ng regular na health patrol kung saan nagsasagawa ng house-to-house visits upang subaybayan ang kalagayan ng mga residente. Pinangunahan ng barangay nurse kasama ang mga barangay health workers at barangay population workers ang lingguhan na pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng barangay upang matukoy ang mga pangangailangan ng agarang serbisyong medikal at pangkalusugan. Sa pinakahuling health patrol, 6 na pasyente ang nabigyan ng home visit, kabilang sa mga serbisyong isinagawa ang pagsusuri ng kalagayan ng pangkalusugan, pagkuha ng pagtatala ng vital signs, pagmomonitor ng iniinom na maintenance medications at pagbibigay ng health education, at gayon din ang pagre-refer sa mga pasyenteng nangangailangan ng mas masusing konsultasyon. Nagsagawa rin ng postpartum visit para po sa isang bagong panganak na ina at kasabay nito ang pag-monitor din ng blood pressure ng mga residente bilang bahagi ng kampanya laban sa hypertension at iba pang sakit na may kaugnayan sa alta presyon. Samantala, dumalo rin ang ilang barangay health workers at barangay nurses sa Bunuan Binlok sa community-based surveillance rollout training na layong palawakin pa ang kanilang kaalaman sa kasanayan sa pagbabantay ng kalagayan ng pangkalusugan ng komunidad upang higit pang mapahusay ang paghatid ng tama at maagap na serbisyong medikal sa mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.